Ito, i-close up. So, tama na, no? So, meron na tayo. Game! Okay. Very supportive yung ating cameraman. So, meron pa tayo ditong malunggay. So, bye! Magluluto na tayo ngayon. Hello guys, welcome back to my channel. At ito si Ate Made in the Kitchen. Meron dito po sa portion na ito ay gagawin po natin yung from garden to kitchen. Mangunguha po tayo sa ating garden ng ating ihahalo sa ating menu for today. So, we are going to make shrimp with gata o yung gata na hipon na may gata with malunggay at kalabasa. At yung kalabasa ay kukunin natin sa garden. At yung malunggay. Tara! Tama na, no? So, meron na tayo. Game! Okay. Very supportive yung ating cameraman. So, meron na tayo ditong malunggay. So, bye! Magluluto na tayo ngayon. Tama na. Tama yun. Tama yun. Bakit wala? Ayun. Ayan, ito yung shrimp natin. Ayan. So ipiprepare natin yung ating mga fresh ingredients galing sa ating garden. Ayan. So, i-prepare natin yun. So, hugasan natin yan. Ito yung ating shrimp. Ito yung ating malunggay galing sa garden. At kalabasa. Tapos, ingredients natin, yung garlic natin. Tapos, onion. Tapos, ginger. At syempre, lagyan natin ng sili. Okay? So, that's for our ingredients. So, yan pa. Yung ating gata. So, ito po yung gata natin. So, maganda naman sana kung fresh coconut. Dahil nandito tayo sa bansang Hongkong, wala tayong mabiling mga galing sa market. So, yan. Tama na muna kasi magre-ready tayo. Look! Tuloy-tuloy mo? Basta pa naman ng film. So, ito yung hipon. Yan. So, hugasan natin siya. Tanggalin natin yung kanyang ganito. Yung sungot-sungot. Tapos, yung ating malunggay from our backyard. So, again, yung ating kalabasa. Tapos, mga binili lang natin to. Yan. Tapos, ginger. Tapos, yung ating
coconut cream at coconut milk. Magkaiba po ang coconut milk at coconut cream. Yung coconut cream, mas pure ito. Itong coconut milk, medyo may halo na siya. So, ito yung tinatawag nating pangpahuli na siya na ilalagay. Para mas creamy, mas ramdam mo yung taste ng gata. O, diba? Here we go! So, hugasan natin yung shrimp. At importante sa shrimp, yung pag hinugasan natin siya, yan, makapansin nyo, gumagamit ako ng toothpick or tinidor. Kasi alam nyo kung bakit, guys. Tanggalan natin siya ng sumot. Tapos tinatanggalan, ito, nakikita ninyo, inaalis natin yung pitukan niya. Yan. So, diba? Makapansin nyo. Kasi, pituka yan, madumi yan. Yan. Okay? So, lagyan na, yun yung lalagyan natin siya ng asin. So, bago natin siya i-fry, lagyan na siya asin. So, tapos, ano tayo ng ating ginger. Tapos, ang ginger natin, pinakaskas yan, hindi yan binabalatan ng pinipiler. Okay? Ginaganyan siya. Kasi parang yung taste niya nandun. Hindi siya mawala. Kasi more yung taste niya sa kanyang balat. Okay? So, yan. Ganun lang. Okay? Kasi yung aroma niya nasa balat. More nasa balat. I'm using yung ginger na talagang magandang-maganda. Kaya yellowish siya. Malalaman mo pag magandang quality ng ginger, yellow siya. Natin siya ngayon. Yung iba nga, hinuhugasan lang. Hindi nila inaalis yung balat. Kasi naandun talaga ang lasa. At naandun din yung kanyang sustansya. Alright. So, ready na. Yung ating kalabasa maliit. Pero soft na ito. Ganda, diba? Ayan. Ganyan ako. Kasi, alam niyo bakit? Itong kalabasa na to, organic siya. So, pwedeng kainin yung balat. Kaskasan lang natin. The best yun. Promise. Mag-start na po tayo ng pagluluto.
tayo. Servisyo yung totoo yan. So, ipa-fry natin yung ating garlic. Gani yun, no? Paulang sila ba? Ginger. Gani, oy. Mas maraming ginger. Mas masarap. At sibuyas. Nyo, fresh yung shrimp niya. Chicken pati. Kasi kung wala, hindi siya fresh, makikita nyo may itim-itim yan. So, fresh yung shrimp natin. Oh my goodness. So, ngayon, hahanguin natin siya. Okay. So, para igisa naman natin yung, para hindi ma-overcook yung ating shrimp. So, hanguin natin si shrimp. Yan. Yan. Tapos, bago natin igisa naman yung ating kalabasa. Okay. So, pangit kasi pag overcook yung shrimp natin. Sa same wok, lagay ka uli ng mantika para igisa mo naman yung kalabasa. Yan. Huwag mo nang hugasan kasi ito na yung hugasan. Igisa mo sa kalabasa. Ito yung tamang procedure kasi para hindi siya magkakaroon ng sugar. Ayan, pag 90% cook na yung kalabasa, depende sa inyo. Kung gusto nyo, hindi nagme-melt, at ikita nyo buong buo pang kalabasa, pwede nyo na ilagay ang shrimp, pabalik, and then yung ating gata. So, sa ngayon, gusto ko kasi may makakain ako na bits ng mga kalabasa. Ayaw kung masyadong nagme-melt. Gusto ko meron ako makakain. Kaya 90% cook siya. Almost done. So, shrimp natin ay pwede na natin ilagay. Okay? Yan. Tapos, sunod na natin yung ating coconut milk. So, tandaan, ang coconut milk ay kakaiba sa cream. So, medyo nag-iba na yung frozen kasi yung coconut milk. Hot water. Mama, nakauso yung
minutes before, lagay naman natin yung coconut cream. Last coconut cream. Aba, sino